wala yung feeling ng lumilipad. Nakakatakot. Nakakalula. Pero masaya. Layo-layo naman ang ulap. Paano kaya ako makakarating doon? Karamihan sa mga birds nakalilipad. Baka makalipad na rin ako gamit ang mga pakpak na to. This is it! Ito na talaga ang magdadala sa akin sa clouds! Wala na po talaga akong pag-asa makarating sa clouds, no, kuya? Sa tingin nyo, makakarating ba si Lian sa ulap? Tulungan natin siya! Here are a few things na kailangan nating malaman. Clouds are made up of very small particles of water droplets or ice crystals na lumulutang sa langit. Meron din itong kasamang dust particles. At bilyon-bilyon ang dami ng particles na yun para makabonek sa ulap. Sa dami noon, sobrang bigat tuloy ng cloud. Ang average total mass ng cloud particles ay about 1 million kilograms. Which is equivalent to the weight of 500 small cars. Pero ang catch, ang average total mass ng hangin sa himpapawid ay nasa 1 billion kilograms. Ibig sabihin, mas mabigat ng 1,000 times ang hangin kaysa sa cloud particles sa langit. Kaya kahit puno ng water ang clouds, nananatili ito sa taas. Well, spread din kasi ang very small water droplets sa loob ng clouds. At way heavier ang air na pumapalibot dito. So, sa tingin nyo, posible nga ba makapunta si Lian sa clouds? Well, if you think about it, pwede siyang umakyat ng bundok or pwede siyang sumakay ng aeroplano. Pero posible nga bang masakyan niya to? Alam ko na yung sagot eh. Eh kayo? Ituloy nga natin ang kwento. Dear Ulap, gawa ka man si alikabok, tubig, usok at hangin, promise, balang araw, ikay masasakyan ko rin. Thank you.
Minsan, kahit ilang subok pa ang gawin, may mga pangarap na tila kay hirap talagang abutin. Para mga ulap lang na mailap, dumadaan lang, at tinatangay palayo ng hangin. Pero kahit mabigo, huwag kayong mag-alala. Pwede pa rin kasing bumuo ng ibang pangarap at magkaroon ng bagong pag-asa.